Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maalinsangan na umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa namang edisyon ng Sino Ako? Viral ngayon online ang isang tsuper na nagngangalang si Alan dahil tumirik ang kanyang jeep na may rutang alabang sa pote. Hindi pala sira ang jeep ni Alan, kung hindi naubusan na ito at natuyuan Oh my God. ng diesel. Sa kuha ng cellphone video sa isa sa mga pasahero ni Alan, kitang-kita na humahangos pa si Alan. Tanghaling tapat para dumiskarte ng diesel habang hiyang-hiya na siya sa mga naabala niyang pasahero. Ang iba ay bumaba na lang dahil nainip na at nainitan. Natagalan si Alan dahil naghanap pa siya ng gasolinahan na magbigay ng galon para sa kanyang diesel. Ayon pa sa ilang tsuper na katulad ni Alan, nakapag-uwi na lamang sila ng 250 hanggang 300 pesos sa halos 12 oras na pamamasada. Ikaw, kabisyo, anong may ambag mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang ambag ko ay Kifi. Ay! Gusto rin ng driver. Teka lang. Uy, grabe yan ha. Yung ano nga, Nalulungkot Tita Max, naman ako. may ibang pasahero nga nagsabi na na di minsan pasobra na yung binibigay nila. May Oo. driver na to, sabi, Kahit umiiyak. di pa nagtataas no. May driver na umiiyak na jeepney driver, sabi niya, grabe hirap na ng buhay. May pasahero na siya na nagbayad ng 100, hindi na kinuha yung sukli. So yun, pasalamat na lang siya. Thank Si you po. Mang Kanor talaga. Ako Ngayon yun, mo patunay. Ako yun, yung nagbigay ng 100. Magkano pa masahe, Tracy? Oh, di ba? Ba't ka nag-jeep kung mayaman ka? Para nga makatulong sa mga jeepney driver. Sa bagay. Ay, buti nakalusot. Pero di ba, kung ikaw sasakay ng jeep ngayon, maawa ka eh. Kahit hindi mo na, kahit di sila manghingi, ikaw na mismo magkukusa dahil nga sa hirap nga ng buhay. Pero paano naman daw yung mga commuters na nahirapan na rin? Dahil Kaya nga nagtaas na lahat tayo pamasahe. eh. 'Di ba samantalalang sila UUK tour. Yan, nag-abroad, diba? nag-abroad, Yung mga nag-abroad, korap, abroad. nag-abroad, palamig-palamig lang. Diba? Samantalang tayo, hindi pa rin sinusulan yung urgent na pangangailangan. Tapos sila, pero pumasok tayo sa trabaho kasi kawawa naman sila. Baka wala silang panggas, di ba? O walang gasolina ng ano nila, chopper nila, tsaka private plane nila. Ay, Kawawa naman. Yung iba nga daw, hindi nga pumapasok pero present pa rin. Oo, 'di ba? So, bayad pa Nakakahiya rin. naman. Oo, Wow, correct. yang Baka iya tayo sa kailangan mga nilang ganyan. ng Oo. pang-shopping ng anak nila, pang LV, kawawa naman. Bayaran pa naman ng tax o magbayad daw tayo, sabi nila. O kawawa naman sila. Kailan ba maibababa yung yung presyo ng gas talagang? Wala affected tayo. Top 1 pa naman tayo sa sobrang taas ng gas. No? Kaya Top 1 nga. na naman. Lagi na lang tayong top 1. Chismosa, top 1. So, Corrupt. kaya top 1. Top 1 na ba? Hindi pa naman. Nasa top 10. Top 3, top 3, top 3. Grabe, no? Dapat maunahan na. Mayaman sana tayong bansa. Pero sige lang. Sabi nga Babaero lang kayo. Ano na naman? Kasi pag maraming babae, kailangan maraming ikurapin. Oh. Ay, Kasi kawawa yung para mga jeepney maraming driver. kailangang i-maintain eh.
Pero may nakita akong post din ni Boss Toyo. Mimigay din siya ng panggas sa mga Oo, riders. oo. Sachet. Hindi yan sachet, legit yun. Naka-bote-bote. Nakita ko nakasashay eh. Oh. Iba yun. Oh. Diba, yung iba kasi tumutulong. Meron ding may isang coffee shop din sa may Antipolo na namimigay din sila ng pagasolina sa mga riders. Parang tulong mo na lang, giving back sa community. Naalala mo nung pandemic, meron tayong community pantry. Bibigay ka ng mga Donate ka. kung anong sobra sa bahay nyo. Yan, itlog, gulay, tapos yung mga wala, kukuha na lang doon. Diba? So, ay, nako. Lord, tulungan mo Kaya kami. hanap ako ng apam. Bakit naman? Para hindi ko problema yung gasolina. Tsaka diesel. Di ba sila na problema doon? Hindi, pero may pera yung apam. Sabagay. Kaysa Pinoy, lolokohin ka na. Hihingang ka pa. Hindi yung... Ikaw pa magbabayad ng motel. Aray ko! Diba? Ba't tumawa si paring Dudes? Nakarelate kasi si paring dudes. May mga Ay, taga nako. R&N Construction Team. Good morning. Papuntang Mexico, Pampanga. Good morning. Yung team, Diskarte sila doon para, siyempre. para mga pambabae. Bigay namin kalakal daw. Aray mo, Aray mo. Boss Dodge. Oy, Daddy Dodge, good morning sa iyo dyan. At sa Morning. bandang Danabs, good morning kay JR. Hello sa inyo. Thank you. Daghan Oo. salamat. Kaya, Mm-mm. padayon. Wala tayong no choice eh. Full tank nga ako, 9,000 eh. 10,000 linggo agad. eh. Sabi naman yan. Sabi naman. Kaya sige, tatanggapin ko na lang yung indecent proposal. Aray mo! Aray mo, baka! May mambas na naman, may mambas. May mangbas na naman. Sige. Ganyan talaga kayo. Wala namang magawa sa buhay yan sila. Yung basher. Yung, yung basher Yung nga. basher. Oo. Sana nga mahuli na yung mga yan. Yung kurap. Yung kurap. Bakulong Yung kurap. at basher. Sabay na yan silang dalawa. Ano ba pinag Ba't gumaganon-ganon yung mata mo? Maniwala ba kayo sa amin, guys? Hanggang kasi po tayo mga kabisyo. Dito lang sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!